Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:06. Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na, maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Kamalabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:30 sining adlaw sang Sabado mga kaksyon, Mayo 29, 2021. Ini sa Aksyon Brian Morden. Kumusta nga aton sini nga mga utod nga naga-monitor na sini matiniyon? Medyo mainit-init ang aga no diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ina mabatyagan naton sining tuman ka init nga silak sang haring adlaw. Pero tiya mo na kon hapon-hapon na mabatyagan mo na taglas 2 ang hapon, nagaguom-guom na ang palibot naton. Kag mga taglas 3, las 4 tinagatupa na gidyang ulan. Daw kaklaro nagin man katama bisan di ka na maghulat pa sa declaration sang pag-asa. Si maulanon nga panahon, amat-amat na naton nga mabatyagan. Sige, halong-halong lang sa mga utod naton ha. Labi na gid sa mga kun ag-aga nagapainit kay muya, pagkahapon basi maulanan kada, baopis lango kagid pagkaaga. Ang mga kabataan taman ang nagatalalabok sa suba naton diri sa bisan di lang bahin sa Bacolod kag Negros Occidental. Basta gani maulanon ang panahon, digin mag-alang-alang sa nagapulo pang isda dira sa mga kasubaan naton kay kadamo gid nagakalalumos. Por ehemplo lang kahapon sa hapon dira sa may Tabunan Bago ho. May ara sa minor de edad nga nalumos na sa suba mga kaksyon, patay. Amo nang balantayan man sa panahon sang maulanon mga kaksyon. Kagbantayan man kay sa buwas nga adlaw posible may duha ka bagyo nga magasulod diri sa pungsod Pilipinas. Mga muyo lantang way pa siya bala kasulod gid, matunaw na siya. Okay lang ang maulan-ulan, way lang sang hangin mga kaksyon, kay isang hangin kadalaman sang delikado man sa aton sini palibot. Sige, las 8:09 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ano bala dapat mga balita nga dapat naton tandugon sini nga aga dito sa mga balita sa national mga kaksyon. Ang DOH na to naton sumo naga-amat-amat na tuon sa pag-amat-amat man hukas sang pila ka mga shield sang aton sining nawong kon COVID-19 ang paghambalan. I understand ginatun-an nila nga dulaon na ang face shield sa mga tawo nga nabakunahan na, no? Do ka temprano pa man kumbaga do ka premature pa or do ka aga pa katama nga magkumpiyansa kita. Nga mo niyang ginatun-an naton kay do di man importante kay in fact ang ibanda way naman gani gagawa gamit ka face shield gani da, no? Bisan way pagani bakuna mga kaksyon. Kag kun isipon tagi DOH way naman gareklamo ang publiko kung naka face shield sila. Do na lingaw na malas lagani kung isa doon di ka na gani kalakat action helms ka daw way kabit-bit nga face mask ka facial kaya kakulang sa pagalingon mo na. Tinga nga problemahan tagin na tunto. Ubuson tanay pila pa lang kabilog ang nabaksinan sa Pilipinas. Mangara pa lang sa pila ka nabasa ko to ligad nga adlaw ligad nga mimuno ko sinyo sobra pa lang ta 1 million ang kompleto nga 100% gibla nga vaccinated na
sa ginatay kapatuga-tuga dayon nga hukso ng iban nga shield sa aton sa nga panaming kontra kay COVID-19. Oo, kung may kami, for example, kakaso ng face shield mo. Oo, may mandate sina. Kung nag-face shield ka, no kadakpon. Bayin nyo lang na anay bla, tutukin nyo anay bla kung paano tapalayason si COVID-19. Strictohon, taniblang pag panakop sa mga way nagasunod bla sa health protocol naman itutukan ta. Ang iban nga balita makaksyon dito iya sa national, tiya mo na ang sitwasyon karon dito ang US kag Pilipinas nagatuon man sa posible iya partnership sang vaccine produce kag mag-distribute sining vaccine mga kaksyon. Ini amo na yang nami nga mga balita because nga naga-practice kita sa pag-produce kag maka-distribute kita or our own product mismo bulig sa iban nga pungsod mga kaksyon. Katiprang kang istorya mo nang hambal naton sa inyo, damo ang gusto na magpa-vaccine para makabalik sa normal. Ang problema, wala sang bakuna nga supisyente. Kaya mo nang hambal naton ang mga bakuna nga ginaproduce pa lang sa iban nga mga kapungsuran, ginagaling pa lang kag ginahimuan pa lang sang packaging na bayran na ina sa mga manggaranon nga mga nasyon. Di kita dire kun waay sang donation nga gid kita. Mainog bakal man tatani kay nagpinangutang may ginapreparahan naman isang Pilipinas o galing ano pang baklon mo kaysa kasagsagan pa lang ni COVID-19 ang ginaproduce pa lang nga mga bakuna na bayran may mga advanced na itong ibang nga nasyon, tibla kabilog nasyon plus Pilipinas o kon sa kalibutan ha. Kita ra lang sa third world country lang kita. Ang first and second world kundi mas una gito sila iya pang makal dayon. Oo, may mga may mga ideya nga ginahimo subong ti amo ning nami kay nga may ginatun-an ang aton sining nga gobyerno mga kaksyon. Sige, ang mga balita diri sa lokal iya, anyways dito sa Iloilo, may ginserbihan sang warrant of arrest mga kaksyon. Allegedly high ranking ni siya sang New People's Army ang bumato mga kaksyon sa kapulisan. Ang bumato ini sa kapulisan kag tiyan mo na disgrasya gid patay kag isa pa gid kaupod niya sini sa barangay North Baluarte sa Mulo, Iloilo, mga kaksyon. I-update na karon na. Ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan. May reward money ining suspect nga ginkilala mga kaksyon sa kay Reynaldo Bocala alias Bading. 4.8 million pesos ang patong sa iya sini nga ulo. Bumato allegedly disgrasya gid mga kaksyon. Diri iya sa Bacolod kag Negros Occidental. Check tayo karon ang kuana, ang patrol karon dugay-dugay. I-check naton kung kumusta na ning auto ni konsihal nga hasta subong hindi pa naton gyapon malawag ang ngalan nga nakapablatter naman. Nalawag na ning ngalan Action Eden. Why pagid no? Sige, secret lang Doduhan na ni ka-counselor nga hindi pwede malawag ang ngalan pero mga public servant ni sila. Ang counselor una sa Bacolod nga nagpositive sa COVID-19. Why ginto na mo nabungat di sa Action Radio, no? Ikaduha, ang konsehal sa Bago, hindi man pwede. Tisanambala na ito, nagarespeto kita sa sining mga tao kay nagaayo mga kaksyon. Sige, ang auto niya na nagapabilin sa kapulisan matapos nga makitaan kahapon nga wala na sang hangin ang isa ka ruweda niya. I-update tanay karon, ipa-check tanay karon sa patrol with Action na Ann Defensor or Action Jan Diaz. Duwa ni sila subong gaman sa patrol Duwa sa amo na kaprusado subong Action Radio. Check na karon kung may inukay ni sa sulod sang auto ni. May mga struggle bla dito sa sulod. Antes blagin dala si counselor sa sulod sang motel, hotel o kon lodging house nga to may pagbato bla o kon nagpahimuyong na lang kay tigintayaan sang ice pick. Ano ba lang bag-o nga investigation sang kapulisan regarding sini kaysa nambal na naton kagabi hindi tani pagpawalaan kag hindi man pagpawalaan sang complainant because nga or victim kay nga kon pabayaan tani kag hindi madakpan ang mga suspect damo ni sila biktimahon nga tayaan ka ice pick. Ang iban diri sa balita lokal maka-action check man naton karon kay kahapon suno iya sa kay okon kahapon batyagan ta madamol nga ulan. Kumustang preparation sang Bacolod kun baha-baha ang paghambalan? Kalawig sang mga inadlaw nga inang tawag naton way ulan
nakapangsuyop na tabla sa mga kanal tadis Bacolod in preparation sa ning maulanon nga panahon. May mga may pika-pikahan na tabla, may napahangawana na kita nga pag-abot sa ning maulanon, hindi na ta maglangoy-langoy liwat ang pila ka porsyon sa Bacolod. Follow up taman karon ka action plus pagid sining iman nga balita kahapon sang aga na interview man diri sa Action Radio si Administrator kag pinuno sang EOC Nam Ang kag gina-consider nila base mag-strikto ang quarantine status diri sa syudad sa Bacolod sa palaabuton nga mga inadlaw, mga kaksyon. Check tanay karon kay kabalo ka kuan man nimo inang ginabantay-bantayan tami kay once gani nga mag-lockdown liwat ang Bacolod tidako gid nga problema. Entonces gina kay ti trabaho wa isang negosyo tanan na mag-down gid bisan isa lang ka semana. Kag i-check taman karon kung ano kamatod ang report nga sa mga quarantine facility, kung may mga ginapang isolate kita dira sa mga quarantine facility, may ginapatiner kita nga mga nagpositive. Kaya gini sila mga asymptomatic ang halos kalabanan dira. May mga report mga kaksyon nga pagkatapos ang 14-day nila nga quarantine dira, ginapapauli na sila Action Eden. Di ka very good meaning okay ka na. Pero why man lang sang ginatawag abing ginswab kaliwa to sure nga why ka nagid to make it sure nga why ka nagid busy COVID-19 lawas mo. Why man sang mga vitamin abi nga ginapanghatag. Tiyan mo lang na ginapa-exercise ka na pakaon for free. Pero ginapapauli ina mga allegations niya. Di ba siya maning kausa sang madamo nga local case di sa aton because nga after 14 days nga ara kada puli ka lang, wala man lang sa re-swab, way ka kabalo kon way ka nagid COVID-19 o kon may ara pa. No? I-check ta na abi, kay dapat i-klarohon tani kayo nagasaka ano miro ni COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Last 8 Jess, check taman karon ang Central Negros Electric Cooperative. Kay buwas nga adlaw may ara sila sang natalana nga electricity o kon brownout rather interruption sa Seneco coverage mga kaksyon. Kaya i-check naman sila gyapon buwas o kon karon kay may ara sila sang information nga ipalabot sa aton nga nagnubo ang balayran sang kuryente ta. Do ka mayo man no? Do ka marami man nga balita no. Sige, karon mga kaaksyon okay. Nga hindi malawag ang ngalan ni konsehal kay sa isa ka TV station kagapon sa balita nila ginpangalanan nila may picture pa. Kay diri sa amo nag-ayo. Bahala na nadas la. Sige, kabalo kita diri sa Action Radio may ginatawag kita nga human consideration. Hindi bot silingon, nga kon balita gina siya, kon gayo man lang nga hindi pwede pag ipagwa ngalan na gina respeto tagid. Tawo man ni sila mo. Pero mo nagaling pero kon inang ginatawag naton nga pabayan ta lang ang kaso, hindi tayo posipos lang ta doon, hindi naman na pwede. Oo. For protection sa ila ko galingon kag name okay gina pero para sa protection sa kadaman dapat unahon taman. Unahon ta lang niya. Unahon ta lang maka-aksyon ang grupo sa mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod. Kuni kahapon ang bot silingon diri ni City Ad Ang nga gina-consider nila kag gina-expecter nila kabay pang hindi lang ang pagsaka sang ginatawag quarantine status sa masunod nga mga inadlaw sa pagkambyo sang bulan o kon next month rather gikan sa Interagency Task Force sa nasyonal. Suno kay ang diri sa duha ka semana nga pagsaka sang cases ni COVID-19 sa Bacolod, pwede ini nga mangin basihan nga pasakaan man ang quarantine status sang Bacolod. But according to her mga kaaksyon nga hindi kita deserving diri nga maglulu-lockdown liwat ang Bacolod mga kaaksyon bangod kadamo sang maapektuhan gid. Una, wala sang trabaho ang mga tao, wala income. Nga maapektuhan. Kabalo kami mga tao yang nga nagatrabaho nga no trabaho, no sweldo. Nan, di ba? No work, no pay ni sila. Di kaluluoy gini sila. Ikaduha diri, madulaan man sang customer ang mga negosyo diri sa syudad sa Bacolod. Although nga ti subong hindi pa 100% nga inang matawag naton dako ng income nila, pero kabalo kita nagamat-amat na sila balik sa ila sini nga negosyo mga kaaksyon.
isa sina sa mga ginalantaw man. So, o galing, once nga ang National ITF na gani magmando sang ina nga quarantine status, ang lokal iya way gina may mahimo, ang LGU way gina mahimo, dapat sundon gid. Pero check naton ano ayhan ang matabo sa aton sa mga hanay sa mga negosyante makaksyon kung ipatuman ini kung may ara ginman sa pagsaka. Kaya klarohon naton wala sang recommendation ha. Ang Bacolod City Government dito sa National IATF wala sang recommendation nga gusto magsaka ang quarantine status. Amo lang to ang mono ni Madam M. Ang nga base matalupangdan kay ginatun-an man isang IATF naton nga amo na ni ang sitwasyon ta diri sa Bacolod Subong base magsaka ang ining nga estado ta. Pero timangon siho kita Action Eden abi sa kay Sir Frank Carbon abi sa MBCCI sa hanay sa mga negosyante kung ano amangin epekto sini kung magsaka gid man ang quarantine status naton. Ano gid ang una nga apektado diri? Kag ano dapat ang himuon sang gobyerno ta? Mapat bala nga mag-provide man kita gyapon sang subsidy? Dapat bala nga may ara kita sang bulig gilayon sa aton sini nga mga pumuluyo? Ara na sa linya naton si Sir Frank Carbon sini mga tiniyon makaksyon na check naton agod nga makuhaan naton sang makuhaan naton sang detalye gilayon ini mga kaksyon. Las 8:22 na sa aton sini nga pagpangalagad. May aga lang sa mga kauturan naton nga naga-monitor si Ana Sinoro. Thank you, Gid. Sige, salamat, Gid. Ano? Si Lidonia Santillan naga-monitor man sa La Carlota mga kaksyon. Sige. Check naton sa aton nga linya. Aran Action Eden. I-check naton sa aton nga linya. Si Rodora Sioco, dasig lang na iya sa storyang DOH. Ang purog-purog sila. Ginakulang ganing vaccine. Concentrate ka mo anay DOH sa vaccine. Ano? Husto. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Sir Frank Carbon sang MBCCI. Sir, good morning dira sa imo. Pasensya sa disturbo. Brian, mayong aga to. Sige, go ahead. Yes sir, bago ko lang na-intro na amo na nag-expect ang Bacolod like sa aton sining public officials nga nagatutok sining COVID-19. Sa pila ka days and weeks na nga medyo taas ang numero sang cases every day base magsaka ang quarantine status naton blood diri sa Bacolod kon matalupangdan sang IATF national. Ano ayan ang dakong epekto sini sir if in case ginman butang tabi mostly duha ka semana kung magsaka ang quarantine status? Brian, nasugod ko anay para lang ang tao ma-dispelta kay ina nga mga pamangkot mo na it adds to stress Yes, correct. Kina, Puno na talaga sa stress. Sugudan to sa pagsiling nga ang siyudad ng Bacolod siya kapag ginaswerte ini nga siyudad sa pagnagaway sa COVID kay na padalaan kay General Neil Feliciano kung nga asawa to nga grupo galing sa Cebu nga mga doktor to nga kay no sa pag-away sa COVID. At the very early stage natuluan kita tigin utang tagin siguro to sa papel pintunan maayo antes sila maglakat. So that's why kason ang gibutang sa mga tao da pag-related mga ang ilab na training ara gid sa medical may nurse tada si administrator imang ito nurse din. So si Dr. Hongon gid si Dr. Meraflor meaning ang ilang training sa experience relevant din sa pag-away no medical so very good well certificate. Na-plaster nila ang tracking system. May mga kuha na sila na-avoid itong problema sa City Health Office. I think nadudumag mo ito. That's why daw na ginawa pa itong kuha na no? Isa ka na atong official da. Tapos ang atong na mga isolation na padamo ka, isolation na facility. Ang atong hospital na preparar maayo, no? Na-advise niya ito na a certain number of our rooms be dedicated na sa COVID. So in short, preparado kita ya sini pag-away. Nagdaw kabalo na kita kung diin ang problema. Hindi lang yung
kung nang shotgun, call out lang ang pag-away. Ito ni problema kami. Ito siglano nila kami. Mhm. Kami na bisita ang inyo ako hotel, sa inyo restaurant. Kami, kita mo naman ang atong mga restaurants, why na natao, tutay na lang, kagad siya buhay. Ibong, baway naman sa mga kabaranggayan, purok-purok naman, to. So, umutong nag-meeting gayon si Mayor Bing, na doon nakita, basa ko, na daw pinanawag ka lang na barangay. Na, man-to-man, 24/7, pagbantayan na, nga wala kulang, wala panahon, why inay, why tungit, why nagalinin ko ni, bingo-bingo, why kinshort, why tipon-tipon, birthday party, or naninada. So in short, kaya I think, we're prepared to handle this. I don't think na mapasaka pa ng aton nga kuha niya siguro. Ma-maintain ta lang ni Anay ang aton modified disipyo ya guro. Why kami ka po. Yes. Ang business community, kita umanda. Yan, ibot-ibot ka mang guro na tanaw tama ka na. Mga more strategy sa mga grabe man daw naman tao, way labot na nga way na tao do tayo mga grabe man ang pati sa ang safety for my mask, my shield, tuhod, clubbing social distancing. So, kaya sa Bacolod, daw preparado na sinat-handle siya. Okay, kung ano kita ka-preparado sa aton sinipananaw sa una, if in case, Sir Frank, nga hindi ta mapunggan ang National ITF may aras na sa dako gid nga poder, kita nagahulat lang diri, so kung himuon gid man nila ina, ano ayhan ang epekto gid diri sa aton di sa negosyo, trabahante kag iban pa? No. Hindi na mo. Wala ang gahalin dito. Ang recommendations normally, gahalin dito sa aton. Kaya mas, hindi na nila, laging localized na nila, no, dito for here. Hindi na highly centralized. They've learned the lesson, nga i-concentralize nila, gutom kita. They don't control areas nga they don't understand. Wala, sisubong mo areas na centralized, pareho na nga kung ikaw isipyo, may standard na kung anong dapat ma-abre, hindi mag-abre, ilan na. Pero maharap man localized, kita pwede magkita kasi nga, okay, ang curfew ramon, tugangan namon. O like urban aton. Kag ang pag-recommender aton, they don't interfere with that, wala sila pension, meaning they don't do, which is very good, they don't disgusting and they don't understand things amoya din na. I don't think ang atong sidad will recommend na pasaka kayo ay na or fully i-expect mo na at this point of time para pasaka pa na pro at in control level, manageable level sa aton. Kaya tungod sa aton infrastructure, kag ang aton na experience sa pag-handle sila, ara na mo. Oo. Yes. Hindi wala kita mismo, wala na lang niya rely man kung ano ang dindikta sa atong sa national. Hindi pinadugangan ka man na. Just like ang pag-meeting sa mga barangay kapitan. Hindi na iya sang national. Kita ya, kabong kapitanes, arada sa Okay. Kabay pa Sir Frank kiti ina nga statement ang ginhabal ko sa imo halin gid mismo kay City Ad Ang nga ginapan-aw nila nga basi pa lang nga may ara sang ihambal diri ang nasyonal sa Bacolod. Basi posible man guro nga mambalang nasyonal nga Bacolod ti anong recommendation nyo amoning amon depende sa inyo. Damo na posible guro Sir Frank ano? Hindi sila mag-sling nga amoning inyo kung natong gid nila kita. They don't do that anymore. Wala na. Nakulat din kita. Pareho lang natabo sa Nilo. Amo man natabo sa ito, nangayo kita nga modified security na hindi. Hindi kami ma-approve. Ang Nilo, nangayo ba? Mayon sila gina-approve ang everything. Kung ginalan mo. Sige. I don't think, mangayo nga itong sila. I think, we're in a position, subong nga, we can handle kining level sa aton na pa. Kabay pang city naton nga hindi lang magpangayo dito sa National Lake. Subong kahapon pa lang ini nga statement kadamo na nagkululumod ang pamangkot dayon. May i-provide ka mo. That's why nga i-explain ka na. Kay that creates a lot of stressful mga kwan. Wala, ang amon niya pagpati, ang Bacolod niya preparado.
Aha. Nag-consulta sila eh. May buy-in na tawag lang ni stakeholders. Aha. Yung konsulta ang barangay, kami na konsulta na nila. Oo. In Aha. fact, ang ato na nga 11 to 4 no, 10 to 4 na curfew. Kasi result mo lang sa consultation sa mo. Aha. Kaya nga mo, why na kinanglan nga imuon to pa na alas 8 kwa na. Eh, wala man tao sa amon, wala man media inog, Aha. etc. And everything. So, okay na ng curfew nga 10 to 4. 10 to 4. 11 to 4. 11 to 4. 11 to 4. Okay. Aha. Oo. Kutod man, kay kung magsaka ang quarantine status, tadi way patadan ka recover, ka-overcome sa aton, wala biyahe sa sulod sa isa ka semana, bakulod to Iloilo, vice versa, Sir Franco? Mangyani. That's why, kita na. Ang at siya, nakita na nila ng mga, may tawag na trade-off. Na kung may benepisyo ka nila pinita, may cost na da, no? May trade-off. You should be ready to pay the cost. Hindi ko na napag-explain pa kasi ito ano na. But may trade-off lang, may plus and minus. Yes. Kung luwag mo muna matabo, dapat muna ang buhaton mo, may cost of doing that, which is, tamo lang aton nga syudad. Ako. Ng nakabot. Damo ginagapangamuyo nga hindi na matabo kay ahay. Tamo nang balko no work no pay daan. Ti kung may katrabaho kay income ti gutom gitas niliwat. Brian, ang pangamuyo since ang Ginoo kulang na kinanglan may aksyon ang pangamuyo mo. Hindi why believe no? Oo. Praying will not be enough. Kinanglan may faith with and actions may binuhatang ka ba? Hindi lang kay Galuhod na kada kung why magabinuhatan. Tingnan ng mga muyo kita. Matrabaho kita. Ang aking parte na hindi maglap ka ang spread. So hindi na kita magluparte pa da. Correct. Ang mga kisan, pasinsyahon ko sa mga atong mga organization that is malo utaking pa sila, malo kadto pa circles. That's the time. Hindi na why. May ribbon cutting pa sila. More than that, it's too dangerous. Especially if you're inside and enclosed room and air condition, goodbye again. Sige, with that, Sir Frank, madamang salamat sa mga time this morning. Mabuhay ka, sir. Good morning. Thank you, sir. Sige, Brian. May nada. Yes, Take care. Yes, sir. Action Hotline. Kabaypay, no? Nga ang palayag ni Sir Frank Carbon nga maga-upod or magasunod ang IETF National diri sa recommendation sa lokal naton. Amo nang ginapangamuyo tada. Action Hotline. Kay diri sa Bacolod sa mono kasimple naman lang bisan kadamo tod sa nagpalasitive sa matagadlaw nga tanan, ang mga tao dito ka normal na lang ang sitwasyon. Ang hindi normal lang, amo na may tabon ang nawong ta. Action Hotline. Kalagiti na nakibot man kita kag naka-interest man kita sa palayag ni Ma'am M. Ang nga ginapaabot ang posible pagtaas or stricto nga status quarantine sa aton sa Bacolod bangod sa pila ka adlaw semana nga daw wala untat ang pagsaka ni COVID-19. Nagasaka, pero mas the majority gid ang pagsaka mo. Action Hotline. Mga ka-action. Siga, no? Pamangkot na, kung mag-lockdown gid mang syudad, kag may ara bimando sa National IETF, siguruhon lang nga may ara pagkaon ng mga tao sa sulod sa pila ka adlaw, ang tao ma-okay na malana para sa kaayuhan naton tanan. Action Hotline. Mano gid bing tao kung gusto sang gobyerno, di ba? Ang galing kang basi butangan ka nagatagan ka masang panos da karon nga mga noodles da kag mga expired nga tinapa kag nagaduga-duga nga bugas basi mag-grilled taos na. Action Hotline. Pero kabay nga hindi lang, no? Last 8:35 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Hotline. Pagbalik karon naton dugay-dugay. I-check naton liwat ang auto ni konsihal. Kumusta na? May mga follow-up ba lang aton sini kapulisan? Kahapon gin-mention sang pulis nga may ara sang persons of interest na sila. Pero dira pa lang sila hasta base may additional subong information. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang kay Steve Ferrer, thank you gid. Malakdown sa na sila kay Paalaburon naman nga third way bayanihan. Palabuton ko rin, no? Bayan hindi sila madala sa budget bayanihan kung hindi sila mag-lockdown. Scam na iya ang COVID. Mayo man niya
sa Cebu, free for all. Na Toto Balulot Araman, Giselle, o nabasa ko na kaina. Jose Bongcal Torilla, nagalantaw live, stay at home. Thank you again. Yes. Noe Gonzales, thank you again sa sagay. Ana Sinoro, panamyaw ko lang action pog sa taga Alagran Hala Carlota. Thank you again. Rodora, nabasa ko naman. Okay. Giselle Sigonla, good morning, Sumbray, nga ay hindi malawag ang ngalan ni Konsihal. Gaayo gid sila abi ma'am. Oo. Si Lidonia Santilian, good morning, Action Radio, still watching from La Carlota City. Araman si Sir Noel Amar, 195 countries Sumbray sa subong sa buong mundo. Ayo sir, kabalo ko na sir. Thank you again. Maria ko, Ana Sinoro, good morning man. Maricel Bes Marande, nagamonitor subong gamonitor family Marande sa barangay Isyo Banwa sang Kawayan. God bless man sa imo dira madam. Rochelle Polhencio Susana, good morning Sumbray, great ko family Baryoga, always gamonitor in barangay Pandanon DSB. Salamat gid Sumbray. Homa Lumina, George Gargasiran, happy birthday sa aton kaaksyon Ana Mandrisog bro. Happy birthday. More birthdays. Philip Laurente, Otay Benedicto, tamyaw lang ko kay Toto Castro sang Bangga Bagol nga adlaw-adlaw naga-monitor sa ibo program. Salamat. Manjo Arnejo Araman, Noel Amar, good morning, tamyaw ko lang, kumpare ko sila ni Boy Yolingo and Ray Boy alunan kag ako nablos nga si Taboy Derla. Bia Jonathan, Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man, God bless. Alex Montesa Surbray, palihog lang ko pag-greet sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo sa barangay Tangob, Jinke de Lagdon, Pamilya de Lagdon sa DSB Pandanon. Aldrin Diamante, may buntag niya. Asa naman kadong? Martin Aliling Araman, Alex Montesa. Okay. Tede Tokere Senior, nagamonitor man sa Sagasa, Barangay Sagasa. Jonas Trinidad Halover, Aksumbray, watching from Uslob, Cebu, tamyaw ko lang family Halover, Trinidad sa Sipalay. Salamat. Rona Regida Traba, naga-monitor man, advance 26th birthday para buwas sa iyo Unico Iho. Kituto Lan Ayan J. Trava. Love you always. Salamat. From Bobby. Dads Abiria, good morning, Sumbray. It's nice to have you sininga aga. Barangay Sumag lang kami. Yes, thank you, Gid. Okay, sige. Ma-relax ko na naya. Paki-share ha sa aton nga live. Kag more comments pa da. 839. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan
na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid. Balik sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Good morning lang. Naga-monitor sa matiniyon ng aton sini nga mga utod si Ana Sinoro. Thank you gid no. Kag highlang kuno sa kay 30 nga sini nga apo sa sini matiniyon nagadugsing kuno. Si Pilton Lipora naga-monitor man, greet lang si Sharon, Mary Grace, Ryan, Boboy, Annalyn kag naga-monitor initanan sa Pasay City mga ka-aksyon no. Lito Dayap Araman, salamat gid. And Joval Trinidad, salamat sa pag-monitor mga ka-aksyon. Last 8:52 na. Action Hotline. Buwas kadlaw may ara sang brownout ang Seneco, halin of course sa NGCP. May mga porsyon diri sa Bacolod kag some areas sa kupan sang Seneco mga ka-aksyon. We don't know kung pilagid ka oras ini. Action Hotline. And aside from that, check nato ng Seneco kung ano ining pagnubo sang balayran sa bulan sang Mayo mga ka-aksyon. Pila bala ini ka sintimos, no? Dako-dako ini nga bulig sa aton. Action Hotline. Dito si Juan Migat. Check nato nabing taga Seneco si Ma'am Malo Paroko abi kung kumusta na to ang Juan. Kumusta na ang brownout ni Buwas Ngadlaw. Kag sa pagintindi ko may ara sang black protest mga kaksyon sa gihapon sila kada Friday last 12 tubla una sang hapon. Action Hotline. Oo, kumustahon tanikon sa gisigi gidbla ini no kramo sang dapat ipamangkot sa ila sa sini nga mga tinion. Check naton si Mama no. Si Ma'am Malo Paroko, si good morning kay Ellen Panonsi Ponce naga-monitor man sa DSB. Thank you gid sa pag-monitor mga kaksyon no. Action Bri basi pwede mo na ma-mention ang ngalan ni konsihal kay gapamati kami di sa Bago. Sige lang hulaton tagid nga pulis mismo mag-mention sa ngalan niya. Action Hotline. Oo, unahon tagid ang pulis gid maka-mention sa ngalan niya kay Budlay naman ang pangunahan naton nga kita naga-inform lang sa inyo kung anong hitabo. Kita diri sa nambal ko na may respeto kita sa mga natungdan mga kaksyon. Action Hotline. May mga respeto kita sa mga natungdan nga kinanglan sundon tama na sila. Kay tao man lang ni sila mo. Pero ang kaso is kaso. Ang imbestigahan dapat gid imbestigahan mga kaso. Good morning ng kay Aquarius Maldita ako. Naga-monitor man sa Action Radio Sinima Tinion. Unahon tang patrola. Si Ma'am Malo Paroko nagatawag kami sa imo ma'am basta naga-monitor ka. Action Hotline. Oo. Unahon tang na lang patrol reaction and defensor kay nakatutok siya sa area sa sining nga mga tinion sining auto sang konsihal kung ano pinaka-latest during investigation regarding sining. Action Hotline. Sa nambala naton, gamay lang a recap, sa noong Mayo 26, ining konsihal sang Bago nagpulo pangapi. Pagwa niya, sinugata sang pila ka persona, gintayaan sang ice pick, kag dinala sa isa ka motel, mga kaksyon, pagkatapos na allegedly kastigo pa. And pagkatapos sila makaksyon, dinalang niya sining mga personal belongings, lakip na iya sining auto. Action Hotline. O galing nag-report siya sa pulis mga kaksyon kahapon na
sang kaaga. So paghapon-hapon tigayon nga na-locate ang auto niya ginbilin sa Circumferential Road mga kaksyon kag wala na sang hangin ang piyak nga ruweda. Action Hotline. Ara man si Councilor nagakuan man, nagaupod man sa kapulisan ining auto niya mga kaksyon. Sige, ara sa linya naton, patrol naton. Sige. Patrol reports. Patrol, good morning. Yes, good morning. Action na Bri, kay katulad mga ka-action. So, thanks to buong action na Bri. Actually, beforehand, action Bri sa sining angot yes, sa sining pagka-retrieve sa lakyan kaya sa aning, no? Kaya nag-ayos sa hindi sa paghingadlan. Kapon, sa ulan-ulan, sang na-recover ang iya nga sa lakyan, kagti, dalawig-lawig panay, antes man na-recover, kahit itungod man sa delaying yung reporting sa aton mga kapulisan in order lang sa pag-identify or pag-tultong kung din yung salakyan sang kahapon. Makumot may ginangkata niya paanay antes man napabalo sa otoridad. Kasi sa gihapon, anim ang iya yung identity. Kasi kahuya siguro man niya So kumusta ang auto yun isubong aksyonan? Kumusta ang auto yun isubong? Brian Ari, diri na hamtang sa Gua mismo, sa nadapan sa police station number 2. Sa naton kung ari di ang deputy or mismo ang morning sir, ang hepe sa police station number 2, si Sir Pendon. But then again, ari kita di sa Gua, anak siya na Brian, mayo lang ko di kung pwede ka sulod, diba? Pero i-check anabing auto, kumusta? Kundi gindala na siya. So, sa sulod, kumusta? Pwede ka na kalingling kung anong sitwasyon na sulod sang salakyan. Kung sige be, pa-check. Ano mga may ara kung na mga nakagi, bunggo, ina? Action Hotline. So far, action Brian, pag-check natin diri, wala gidya sang gas-gas. Oo. Tuway man? Kailang kalibuton, tagid sa mayo. Sige, be. Usasaabe, oo. Do maala, tagyar ka na yan, nga nag-aubra. Di ba na? Wala action dry, wala gagasang bisan gamay lang na pakyat abi or whatsoever nga damage sa sining salakyan. Oo, yan ang wala inias pang history kung meaning to say kung ari lang siguro sa pangilid or gin park lang sa action bright and then sing ati hindi gid magpamensar ang mga tao nga makakita morning sir nga may-ari inibias ang history sang kung ano man like may natabo yan nga pag allegedly pag-hold up yan sa isa ka kontihal action okay bright. ang pag-park kini dito sa may Circumferential Road why lang ka nami man nga pagpamarking daw may mga utok man ang nagparking siri actionan mo daway man lang gani action bright kasi if malay mag-burn na to nga kahapon as per report man action John Diaz nga dumaisay na diri ka goma or bilog din nga goma ang pakupusan. Isa lang. Isay na diri nga natway nga dito nakapundok. Actually, bali way man to gin pakupusan base nagkupos lang kay way man ta kakita. Basta way na siya hangin sa passenger side sa front seat ini siya aksyonan. Sige, check tabing police station number 2 kung anong dugang investigation regarding sini kay posible na buksan na ni nila ti sa sulod dira ano bala base may mga ebidensya kita dira nga pwede makabulig. Oo, kung lang tawon ko lang dito hindi kita makaklaro sa tulod action na bright kay tinted ini? Oo, tinted action bright. That's why nga hindi ko mayo malaragway ang tulod pero I think nabuksan na gid niya. Hamang boto dito. Sir? Pwede lang sa sir. Available si Sir Pendon first. Ayo lang tanaton, gamay lang gid Kabalo ka. Ara siya? I-check kita kung ara si Sir Pendon. Kabalo ka action-an, kadamo sa taga Bago City interesado kay konsehal nila nimo. Kadamo sa nagapinamangkot bala oo. Oo, yes, action bright kasi ang isa paginalaan kay nahimo ni sa nga blind item. Even nga wala sa ngalan. Gani man. Oo. Kabalo na ni sila kung sino nga taga Bago da may building na da kag kuan. Action Hotline. Tubang da may kuan gasoline station ng balay da. Tubang. Oo.
No, may idea, Section Bayaw. Ako? May idea man ko. Oo. Galing kay ti ang apelyido kag kundi tala pag-mention ang wala na aton. Kag nga ginahimo ta ini, bulig ba kay councilor para madakpan to mga tao councilor kag pasakae gidya kaso gid. Yeah. Second life mo ni councilor kay nga gintayaan ka lang ka speak way kag gintuhog. Amo nang aton kalipayan gida. To kag dapat madakpan na nisla kay damo nisla pang tayaan plakadlaw kon matolerate ni sila. Mustada? Hara siya? Aha. Pero nag-election bar. Sige. Last, wala pa man kabot Noy sa Bio, debate. no? Way pa sa kabot. Okay. Wala pa kaabot ang duhagid nila ka mga election bar ang deputy kag ang chief mismo. Aha. Wala pa kaabot ang na hulat-hulat naton. Oo. Kay yung mga ganito magpatahan din nato no si ang mga personnel ang gider mismo sa police station number 2. Ang ilang chief yan, Dubai, sir. Ara naman sa sir. Kung ano ba lang sa estado, sa salakyan nga Hindi, ini. Dubai, ara naman sa sir. Hindi pa ako ka-sure. Ano, sir? Oho. Okay, tamo may nagaamot diri sa aton. Hambal ni William Osira Celes so niya. Siya bakod klase sa salakyan. Wala man. Why? Wala pa ba tiyo. Siyempre kung ano oras. Sila nga duha maabot action bray. Sige, okay lang hambal ko, may nagaamot di sa aton. Initial, kamo sir nga record. So sila ba sir sang salakyan? Ara sa sir. Ara siya. Bisan di lang naton sir nga kung hindi siya magpa-interview tiyang iya lang reporter. Blatter lang bla? Meron sa blatter. Blatter. Na blatter na ba? Ayaw, mayo taliwa. Basahan ang blatter Kaya mo man nagyapon. Morning, sir. Kiti kahapon ang interview Ikaw with... ang sir, or kasi na? Sige. Kaya kung dalawa, kay ayaw na lang kay sir. Oo. Ang basa tatang blatter. Kaya kahapon, kung in-interview action dyan ang police to. Huwag patuyaw blatter. So nga may blatter na gid amo na ning official. Basahan naming blatter abi kay para at least makwanta ni mapabati tas publiko. Maayo direction na bus. Sir, pag yun ako makabaro, sir, sa blatter, sir, sa casing sa salakyan, sir. Ang inigren, Nagaamot ni sa ato ng balya bakod ko nga salakyan kay ginbunggo na nasa gate sang court. Pero may available tanga blatter sir report. Ara man siyang kopya. Ay nadala? Confidential. Okay. Confidential. Gindala action bright. Sino ganing investigator sir? Police Master Sergeant Robert Toreno. Okay. Hindi pwede nada sa ang blatter entry, why nada sa lamesa for public documents or public paper na? Kay given action by siguro nga confidential sa ayo man mismo sa nga konsihal mo nga nagreklamo maybe nga mo na gindala yan sa invest. Pero ara na sila ang kung ano man ang mga procedure sa siniyang case action by. Halin sa ngalan, halin sa pagkatabo, ngalan, kag blatter entry confidential. Sige. Okay, sige. No problem No problem, action. Yes, sir. Ayun na naka-checker. Okay. Di gali ang roger. Ayun lang. Doko, luya. Man ka nagsugat anay kami hambal. Tuloy yun na rin to. Manager ka, gindiretsuhan tugla allegedly sa Konsihal Action Bright. Motel, RD. Action Eden. Paliyog ko ni Action Eden. Hindi ambal ko, inang aksyonan, ambal ko may nagaamot diri sa aton. Ambalya aksyonan, inang naambalya, siya bakod klase sa lakyan, kagin bunggo na nasa gate sa court, pero ay gin maano. Mera na pila sa ulo, haw. Lanto abe? Ay lang. Ay, tumagin tudlo si Papang siya ako, no? Basi kutso malang nabi. Mayara, action bright. Pero do pa, sag-id mo lang siyang agi niya. Galing sa sa pangulihi,
Pangulihi in the right portion. Oo. Action na Bri. Ang iya nga gas-gas. Pero siling nga na UP or whatsoever, hindi man gid. Daw ka bagras lang daw mo sinabi. Oo, na kung sa tao, pati do buro bagras. Nagkalabagras guro kiti while nga kwan sila naga-enter sila abis ang sa lugar nga ina base nagalalisay sila, nagadumugay ano nga sitwasyon. Oo. Gani man action na Bri, wala kita kay malutang sitwasyon samtang ara sa sulod sang salakyan. Pati nagyan mo ning nakita naton diri sa likod. Kaya ara sang buro bagras pa kung tatawo nga inagihan diri sa likod nga portion sang siling salakyan action Bri. Sige. Ulat naton ang pulis, pero galing kayo negative gidere. Ang chief of police mismo, kagang deputy chief of police, itry ko man sila kaliginan, tapos mo ko di magpakadto, itry ko tawag, pero no answer. Basi ko na, pahuway-huway man aksyonan kapoy-kapoy man sila mo. Salamat gid aksyonan, Patrol, thank you gid. Yes, Action Bright, so man din ang updated man nga report amo sa sining nakabukyan nga pagka-retrieve man sang salakyan sang isa ya ka-aning ba nga konsihal nga na-recover kahapon dito naman yan sa Dalan Circumferential sakop na sa barangay William Montel. Live gikan diri man sa area sa police station number 2 una sa balitaw na sa aksyon defense force sa Bacolod action Hotline. Ginutod ka na sang signal sang cellphone mo. Last 9:07 mga ka-aksyon at naton taning update siya. Now last 9:07 na pagbalik naton lamboton tagid sineko. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda
ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nire-respeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:17 na hambali dyan Taylor dihong ka ang sekreto na si Konsihal Haw may tinatago guro. Hindi ko ni mabasa gid sir do bulubugat na ning imo komento sir. Jenny Solgon arama naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Ligay Villares Achivar. Good morning, Gid kay Ramon Cagluce Achivar, Santa Loc, Bago City. Councilor, kilala na muna sa Bagwa. Kilala ya. Sige, salamat Gid ra sa inyo. Good morning kanami isang pick kay wala eyeglass. Dogang beauty chicks ni Action An. Guwapa. Imagine mo na ha. Sige. Ricky Soriano. Good morning, Action Bride. Kilala ko Gid Haw. Taga Bago man ko mo. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Home. Stay safe lang ko na. Strong and healthy always, Action Bright. Thank you, God bless. Sige. Hasmin Solitano, naga-monitor man sa Dallas, Texas. Thank you, Gid. And Dave Gonzaga, good morning, Action Bright. Aga pa wala tubig sa amon. Way paguro plano ang basiwa paandaron kag si Prime Water. Ay, sus. Ang tubig subong sa kwan sa Bacolod ninit. Tibuas nga adlaw si Sineco may interruption, may brownout. Sigurado ko si Basiwa Prime Water ma-brownout man way patas probinsya. Ari patas Bacolod mga kaksyon. Ti mo na expect taron naton buwas nga adlaw tipon-tipo nakamuda tubig daan, no? Tipon-tipo nakamo tubig tapos i-charge na dirang inyo mga dapat i-charge mas temprano pa cellphone kag iban pa kay nga importante buwas nga adlaw nga makapreparar kamo. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Ma'am Malo Paruco sang Sineco. Ma'am, good morning. Pasensya sa disturbo. Hambal ko kay na buwas pulo preparar ng utod ta kay may ara sang brownout ang Sineco kung anong dapat i-charge na. Ma'am, what time ini must start until what time matapos? Kag ano nga mga area of coverage ini, ma'am? Action bar na sila ini nga brownout, iya ini sa NGCP, kay may maintenance sila sa ilang gas station, dili sa Mansiningan. So ang affected areas, kadako gid kaayo, from Alihis Cedars 1 hasta gid sa 7. So ang Alihis Cedars, kanini siya sa Pahanukoy, Pakadto, Pakanaog, ni sa aton sa Alihis, Matangog, nearby subdivision, Pakadto ni Amo sa Amo. Ano ba na? Dalagay gaintrang imo sa nga mga friends. Pag-round late na siya. So amo na sa kadako sa aton nga ano kag ang mursya naton sa kadto Don Salvador Benedicto, maka-experience man sila sa tag 1 hour nga brownout because of this maintenance work. So from 6 to 7, isa ka oras na brownout sa mursya kag Don Salvador. Pagkahapon, alas 3 naman at alas 4. So bali daw i-off lang guro nila ang feeder. Pero may ara kita ya
ng sa may 30 man nga brownout man sa Suma, gamay man lang siya nga area sa may Villarosa Street, Araneta, Villarosa, pakado sa Villarosa Beach, ng mga 3 hours siya nang to facilitate sang private nga pagkayo balance pagutasan transformer. Okay. So, amo na ating mga brownout for tomorrow. Dason, di amo na prepare lang kita, kaya sa pa na siya mag alas 4, actually, timprano pa man na usually kung matapos sila timprano man sila nakatapos. Karay pa maayo lang ang simple natin, Action Brian. Klaruhon ka lang, ma'am. Ano, ma'am, may ara sang lugar nga tag-isa lang ka oras ang brownout, tag-2 ka oras, hindi iya kay bilog nga adlaw. Ma-facilitate lang sila sang pag-off bala sang AF 1 to 7. Kasi nagabilong man na sila nga kapag ang maapektuhan isang mursya naton bilog na mursya pakasugit sa Don Salvador Benedicto. So, tagwa na sa Action Brian. Ano ni siya, monthly iniga katabo, weekly, kay kung gusto masunaranda kada Domingo, kung kisa may mga below brownout kita. Yes, actually, hindi malagani kada Domingo. No, halos everyday may mga isolated brownout kita. Pero ang aton maintenance work, depende. Sa may aragit nga maintenance work, kaya ito sinay ko mismo, na kami gidya ang naga-brownout, kami ang may kayuhon, pero may ara man. So, para sa sulong sa NGCP, nila niya nga brownout, kasi sila naman ang may maintenance work sa ilang nga substation. Anyway, mo ulit ang Seneco, kung may mga maintenance work ang Seneco, nagadungan na lang kami para isa lang ba nakapag-brownout. Correct. Oo. Amo na siya, Action Brian. Pero ini-advance daw pa ng mga nagakalupok na transformer, may mga isolated cases kita. Actually, hindi ka man din pa ma-perfect ang atong system, kasi from the old balanga system, nagsilo si Sineco. So, pinaamat-amat natin ni Hadlity. Pero ini nagkakatabo pa ni mga transformer, kabala nagakalupok, do kapermi, nagidli siya. Gani man. Pero may problema, kita sa overloading, nga tungod ng kadamo, gisugong sa aton mga utod, nga nagapang filter sa aton electricity. Actually, sa nagbigas yan, nga daw na stricto na sibot ako ang AF3. Ang AF3 nato nga feeder sa kapilo at katulo sa isa kadlaw nag-pick off patay siga. So igo gali na pangita din survey sa aton mga lineman. Ang aton nga primary line diri sa may Magdalinville lapit sa Lunita Heights sila sa Tupad. May nag-attempt nga mga awat naman diretso sa primary line naton. Ano nga barangay ng Lolita gani, ma'am? Ano nga barangay? Ng Mansilingan. Okay. In fact, sa substation sa NGCP. So mayo na kayo nakitaan. So amo na wala kung isa kung saan ang problema sa transformer nga nagakalupok because ina siya sa mga transformer good na siya sa isa ka lugar. Okay. Pero tungod sa damo sa mga tao bala subong nga dati kabalo ka naman nga ng amot ang kachinpo na gid ang ruwa to kadamo gid sa tao nga gusto gid na to sa illegal activities. Yes. Pinagkakaapektuhan ang aton mga transformers amo na nga patay siga ti ang hamba sa aton mga engineers kung padakuan naton ang voltage sa aton nga transformer ang iya nga kung may nangawat sang kuryente hindi na naton ma-monitor so kinanglan mo gid i-rehabilitate ang bilog mo nga lines para ma-avoid ang mga amosina hindi man na basta kaya ang aton pag-rehabilitate ginapangayuan sa pamana sa osang lisensya sa ERC so inatan pati ang gastuhon naton so amo na akong kaisa. At least this morning, na-explicar mo nga ang isa sa mga rasunes abi sining kisa nagaka-brown out nga hindi nato mabalaan ining may mga gusto magpangawat sa aton sining kuryente pero ma'am atong may nagkaladak pa na kita pagitsindi ko may na-file na so na kaso recently gid lamang may na-file na ta kaso na tagaanan ni sila penalidad nga husto gid na na priso sina sa nagligad na nadakpan gid naton dito bala sa I think dito to sa isa diri ka kabalay nga do nadakpan gid sa Indaat so na priso na to siya I think kara na siya sa priso I don't know kung nakagwa na siya wala naman to naka-update actually kadamo kita gakatakpan kay makita may ara gani naga-report sa akon nga natakot sa Seneco sining adlaw abig indakop sa Seneco nagakpan na dikit ang line at tutos sa babaw kanan nga balay naga-linya sila bayad sila sa tao nga ina pero kakawat sila sa aton nga linya so system plot so nagakop sa Seneco pagkakop sa Seneco ginkuha na to tanan pagkahapon balik naman sila na inaman dito naman sila sa private nga tao nagataktik nga way kabalo ang the business bala grabe gid amo na kung kaisa nga grabe gid amo na ang problema naton di amo tutugan ba to sa mga engineer namon nga natuga amo ni permission grabe bimis ang mga amo na bala nga mga activities nakabudlay so ini nga tawo nga nadakpan niyo ma'am anong background niya sini nga daw kasagad sa iyo daw gusto yung maghimo sang substation kasi Seneco sa balay niya
Oh? Ini sila may mga electrical background, di sila nga mga tao kapalunin sila mag ano ba lang, I heard ni Ara madagani kuno subong sa gin report ko na to sa Akada Sky da ni Ara na sa Alegre nga do strategy ko na nagapangputis ang mga mga metro kag dapang so gin report ko na actually wala ko gina-report kaya damo nag-message ako sa messenger nga mo ni pangawat wala nang gito naka-update kung kumusta na kay tika damo man abi sa ila but anyway amo na gina-encourage sa lang action bayan ang aton mga tagpalamati nga kami nakita sila pala nga amo na nga ginahimo sa mga parehas sila dapat report dito sa nito kay kita na ang shoulder sang ila ginasawat sa ang kuryente kag dapat ya ma'am kon ma-report giman sa Seneco aktuhan tagid sa Seneco kapang dakpon tagid di sila kag hatagan sa mabulubog-at nga penalidad nga hindi na sila yung magliwat pabla base iblang penalidad 100 pesos 500 pesos pwede sa kagwa kung dito ka simple malang na amogid na ang nami, amogid na ang nami. Actually, hindi man lang nagani action bayan sa mga gagmay natin nga consumers. May araman sa mga manggaranon nga consumers nga inang nagahimo man sila. Actually, nakatay to gani isa natin talayman sa Talisay. Pero ay tagalit ka balo, abi natin patay na to ang linya sa piyak to gali. Hindi nagapangawat sa kuryente. Bilog sila nga asyenda to. So, amo na pala kung sa isa, hindi natin maano, I don't know, no, may mga tawagid nga kasarang sila sa mga illegal activities. Di ang aton di sa Seneco, ipagitan na lang ng sa legal. Pangdakpon na sila, kasuhan, aktuhan gid bla, nga dapat gid padudlaon gid sila. Amo man lang aton, no? Ang dito, aktuhan gid sila, nga matakpan, ikaw na aktuhan, at least makapriso gid tayo pala. Pero ma'am, maghambal kita akto, do mabudlay-budlay ina. Ining mga linya nga makuha, dira, nga nagapakilala nga ilan hindi na ni maserbi nga evidence against them nga pwede filean sila kaso? Actually, action bayan kaya iban gan hindi ka nakabalo kung i-trace mo bala kasi agad nakuha man nila. Ay kasagad gid. Nila pa tinaista ko galit tagandumanan nga nag-report sa ako nga kay Day nakita ko ba na Day ang ako na metro may mga nagatigil-siwil na mga kuryente na hindi ko kabalo kung di nagalin. Kaya mo na nga kabukay lang sa ako nga wala man ko appliances titigado malang driver bala. Kaya nga abi ka sabi ko, si amo na gusto kay kadabot na nagkakabit sa imo metro. Ito tagya. Ang mga nagpatabo, no? Yung mga tabo. Pero ang Seneco, ma'am, aside from lineman, yun ano nga trabaho, may tao mga kamudang obrebe, do intel, abi, manilag-tilag lang sa amo sila, may ara ka muna? Amo na panawag nila, mga atonas, mga apprehension section. May ara ka mo sila. Amo na sila in charge. Kapag nakop nila sila. So, bilog na sa kadaadlaw, amo na ginalibot nila ang mga ginapang report, nga nagapangawat. Kami ara, kita nga bantay, kawatan, bala nga gina-encourage natin. So, ano sa living launch ka na siya nga may cellphone number ka mga tawagan kaya kung makareport ka mo so may tagya ka mga load with Seneco. Wala na but at the same time kung ang na-report ninyo nga inyo ginapikag ladakpan kag nakabayad may ara ka mo dira ang award from Seneco. May money award na pila ng load ma'am kung mag-report ka? So, pila ganito? 300 pesos? 300, oo. Basi pwede i-convert na ng load sa isa kabilog, lechon, manok, beg, mas makakaon. Pwede. Sige. At least, nakuha na to, na bulig-buligan ta, pabalong publiko nga mo ng rason kung kaisa sining hinali nga brownout magluwas sa kilat, nga kung sa kilat mangilay lang, si Seneco ga kadula man dayon, no? Pero ma'am, may pangnubo kita sa balayran sa kuryente sa bulan sa nga Mayo. Yes, oo. For the month of May, nagnubo kita 24 centavo. So, aton mga pass-through charges, ang mga aton generation, transmission, system loss, mga senior citizen natin, kung gina-pass on talaga sa consumers, nagnubo din siya. So, nakasave kita 74 centavos compared sa aton April nga bill. Okay. Per hour na sa action bayan. So, tako naman na siya bulig sa aton. Sa bulan sang June way pa ta ideya? Or padayon na? Nagagawa ang aton rate every 15th of the month. Okay. At least dako na lang 74 centavos, ano? Okay na na. Gani, dako na. At least kayo lang liga, nagtaas ka mo. Okay. Sige, amo mala naman, ma'am, ang imos liwat panugyan sa publiko, sa mga konsumidor naton sa Seneco. Ay, okay. So, ang aton mga konsumidor gali, may panaabuton kita nga annual General Membership Assembly. Supposed to begin schedule natin by June 27, but because of the fact nga daw nagjubog at pagit ang pandemic naton, it will be an online na sa Action Brian, FB Live sa Zoom, nga aton.
mga i-discuss no. So, magid ba lang sa una nato hindi hiliwat pero because of the pandemic na also with ang Zoom. Pero din respeto kita sa 6 date depende pa kung ma-approve sa National Electrification Administration. So mapasok kami sa mga letters sa mga barangay sa pre-registration form before pahiwat din sa annual General Legislative Assembly natin. Aha. With that, ma'am, salamat. Good morning. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat na sa opportunity and God bless nagkalong yun kita. Yes, ma'am. Action Hotline. Okay, amo na may diya na kamo sang masaming brownout damo kawatan. Tiyan mo to ginakwanta man siya ganing adakpan yung kagkasuhi. Action Hotline. Kaya pasaka-sakay inyo man ang penalty da, magpulo penalty kamuda sang tuman kagagmay kadlawan na kamo sa nagapangawat kay hambal yaman gani. Ginahimo yang negosyo sang iban. Ti dako tong income ya sang sa penalty niya ti sige lang padayon. Maligaya ang buhay. Action Hotline. Ay sus ko ti kita nang gabalalayan sinang mga ginapangawat nga utod ta. Oh, kabay pa magkala, di man no, hindi man sila dapat magkala kuryente no. Action Hotline. Damo sa nagapamiripis ang palayag ni Ma'am Malo, ti ilan na yan. Action Hotline. Why nakita oras pa makaksyon, may aga lang kay Iloy Edna nagamonitor. Hambali nagsaka ya 200 akong blayrans kuryente ho. Basi nagsubra gurong gamit mo na iya Iloy. Kaya nga nagsaka 200 imo, ano ba si way guro untat ang imo nga internet signal dira iya? Action Hotline. Nagbase may cable ka pa. Oh, tapos ang imo ref abi guro Iloy tag 5 ka bilog. Dabi ta mo di joke lang na do ya. Action Hotline. Salamat gid sa pag-monitor mga ka-action. May nakita sa igo pang oras sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Arte Hupon. Ini sa Action Brian more than nagapasalamat gida. Magilibati ta karon sa gabi ha, sa Action Night or kon Action Farming Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good morning. God bless. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.